time for DJ Rocky's Secret Files. Isinugal ng anak niya ang lahat ng perang ipinadala niya. Itago niyo na lang ako sa pangalang Mira. Ang secret file na ito ay hindi naman talaga sa akin. Secret file ito ng isang napakabuting kaibigan. Nagtatrabaho ako dito sa Hong Kong. 2015 na magsimula ako dito. Isa akong domestic helper. Umuuwi ako kada taon para makita ang pamilya ko at makasama sila tuwing Pasko. Hanggang sa year 2016, may nakilala akong babae. Naitago na lang natin sa pangalang Zenaida. Masayahing tao siya. Nakita ko lang siya kumakaing mag-isa. Siyempre, nakilala ko agad dahil Pinoy siya. Nakipagkaibigan. Mas matanda siya sa akin kaya ang tawag ko sa kanya ate. Ate Zen. Naikwento niya na meron siyang 3 anak. Lahat nag-aaral pa lang. Maasikaso si ate. Nakikita ko sa kanya na isa siyang napakamapagmahal na ina. Isang araw noon, day off namin. Para bang bugto ang mata ni ate. Tinanong ko siya kung bakit. At kung meron ba siyang problema. Ang sagot niya sa akin, wala. Wala akong problema. Pero naho-homesick lang daw siya. At napapansin ko tuwing nagpupunta kami sa mall, hindi siya bumibili ng kahit ano. Napapansin ko din na tuwing kakain kami, laging nakapak ang pagkain ni Ate Zane. Meron pang time na ako todo shopping, napabili ng damit, bag o kung anik-anik. Siya okay na daw sa tingin-tingin. Matipid si Ate Zen. Pero wala namang kaso yun. Kahit anong pambubuyo ko sa kanya at pamimilit ko sa kanya na bumili para sa sarili niya, wala talaga. Iipunin na lang daw niya para may pampadala siya sa Pilipinas. Hindi talaga siya bibili ng kung ano-ano dahil hindi naman daw niya kailangan. Hanggang sa isang buwan ang nakalipas, mas nakikilala ko si Ate Zen. Sa loob ng isang buwan na yun, hindi nagpakita sa amin si Ate Zen. Unang linggo ng day off, may sakit daw siya. Pangalawang linggo, marami daw siyang dapat asikasuhin. Pangatlong linggo, masama naman daw ang pakiramdam niya. Hanggang sa saktong isang buwan, doon lang nagpakita si Ate Zen. Magana naman ang mata. Malungkot.
umimpis ang mukha niya. Halatang halata na meron siyang dinadalang problema. Ako na masaya lang sa buhay, namomroblema lang ako kung kailan ako magkakajowa uli. Pero si Ate Zen, iba. Malala ang problemang dinadala niya. Tinanong ko siya kung kumusta siya. Sabi niya, noong una, wala daw. Hanggang sa nag-joke-joke ako ng kung ano-ano. At napunta ang usapan tungkol sa pamilya. Sinabi ko na ako nagtatrabaho para sa nanay at tatay ko. Siya, para kanino ba siya nagtatrabaho? Hindi na niya napigilan pa ang sarili niya. Kumawala na ang mga luha sa mga mata niya. Ang kwento ni Ate Zen, nagsumbong daw ang kanyang bunsong anak na ilang araw na daw silang hindi pumapasok sa eskwelahan. Ilang gabi na raw na walang maibigay na baon ang kuya nila sa kanilang magkakapatid. Ang kuya daw nila, ang panganay ni Ate Zen, minamadaling araw na ng uwi. At ni walang singkong duling ang naiuwi ng kuya nila. Lahat daw ng ipinadala ni Ate Zen mula sa kanyang perang pinaghirapan at pinagtatrabahuhan simula nang mapadpad siya sa Hong Kong ay inilustay ng magaling niyang panganay na anak. Nagkasino daw to at naipatalo ang lahat. Pinakikinggan ko lang si Ate Zen habang pautal-utal na nagkukwento tungkol sa ginawa ng anak niya. Kung ako lang makakakita ng anak niya, bubugbugin ko talaga yun kahit babae ako. Sasampalin ko yun left and right. Ang hirap kayang malayo sa pamilya. Ramdam na ramdam ko ang sakit kay Ate Zen habang kinakwento niya lahat na sa akin yun. Naiiyak din ako habang nagkukwento siya pero pinipigilan ko kasi gusto kong palakasin yung loob ni Ate Zen. Awang-awa ako kay ate. After a few days, kinukumusta ko si ate. Sabi ni ate, stricto daw ang amo niya. Nagulat ako sa chat niya. Hindi ko na kaya. Gusto na raw niyang umalis at bumalik sa Pilipinas. At ang sabi ko, hindi pa tapos ang kontrata mo. 1 taon at 6 na buwan pa ang ilalagi mo. Ang sabi niya, pinatutulog daw siya ng amo niya sa bodega. Gigising daw siya ng 5:00 ng umaga at matatapos daw ang trabaho niya ng 1:00 ng madaling araw kinabukasan. Nang malaman ko yun, nakipagkita agad-agad ako sa day off namin. Ang akala ng maraming tao madali lang ang buhay abroad. Ang hindi nila alam, pura hirap, sakit ang nararanasan ng iba.
Pagkakita namin ng araw na yun na day off namin, napansin ko, si Ate Zen, para bang pilit na itinatago kung ano man yung nandun sa kanang pisngi nito. Tinatakpan ng panyo, parang hindi ko naman makikita. May pasa ito. Ang kwento ni ate, inihampas daw sa kanya ng amo niya ang laruan ng anak nito. Kasi nakita daw nung amo niya na nakakalat daw yung laruan. Awang-awa ako kay ate. Habang nagkukwento si ate, sabi niya sa akin gusto na raw niyang magpakamatay. Kaya lang paano na daw yung mga anak niya. Wala na daw tutulong sa kanya at wala lang tutulong sa mga anak niya. Tinanong ko kung paano yung asawa niya. Nagsusustento daw ba? Ang sabi niya, sumakabilang bahay na matagal na yung asawa niya. Natakot si ate. Takot siya na magsumbong. Ayaw niya rin na magsumbong ako. Tiniis ni ate ang lahat. Alam ko lahat ng detalye ng nangyari sa kanya, pero alam ko may hindi pa siya naikukwento sa akin. Saksi ako sa paghihirap niya sa bansang HK. Hanggang sa nakauwi siya sa Pilipinas nito lamang. Akala niya magiging okay na ang lahat. Kaya lang, pagdating niya ng Pilipinas, nalaman niya na lahat ng paghihirap at pagtitiis niya ay napunta sa wala. Ang bahay nila, ang tanging bahay nila, na inaipamana pa sa kanya ng nanay at tatay niya, ay hindi na pala sa kanila. Isinangla ng magaling niyang anak. At hindi na nabawi pa. Hinang-hina si Ate Zen. Magka-chat kami. At paminsan tumatawag ako sa kanya. Hindi ko alam kung ano pa yung pwede kong maitulong sa kanya. Ngayong nalaman ko na may ganong nangyari sa kanya. Sana magsilbing aral ito sa lahat ng mga kabataang nakikinig ngayon. Huwag niyo sanang lustayin ang perang ipinadadala sa inyo ng mga magulang ninyo. Lalong-lalo na't nagtatrabaho sila abroad. Dahil hindi nyo alam. Hindi nyo alam kung anong klaseng hirap ang pinagdaanan nila bago may maibigay sa inyo.